Your grade 9 curriculum chairperson is reimbursing his mobile loads expenses. He said that he opted to buy loads so that he can confirm the enrollment of the learners since most of them can only be reached out via call and text. He further reasoned that the SIM cards distributed by DepEd is only intended for mobile data usage. As a school head, what will you do? A. Reimburse the actual expenses since DepEd teachers are entitled of 300 pesos monthly communication expenses incurred in doing about their duties. B. Do not reimburse the mobile load expenses since only school heads and assistant school heads can reimburse monthly communication expenses by as much as 800 to 1,000 pesos. C. Do not reimburse the mobile expenses since the teacher is using his personal mobile phone. Thus, it is hard to establish if the said mobile loads was solely used for accomplishing enrollment task. D. Do not reimburse the expenses since it is part of the annual cash allowance for teachers. Ano sa tingin mo ang tamang sagot? Pag-usapan natin muna kung ano nga ba yung DepEd connectivity load. Mababasa natin ito sa OUA Memo 0007210015 Memorandum na inilabas noong July 1, 2021. Ang lahat ng empleyado ng DepEd maging permanent, contractual, or LGU paid ay maaaring makatanggap ng SIM card. Ang SIM card na ito ayon sa Memorandum number 0210098 na inilabas noong August 12, 2021 ay may laman na 102 GB para sa isang taon or 34 GB para sa monthly load nito. Ang 34 GB ay nahati sa 1 GB per day plus 4 GB na shareable data. Ngayon, pag-usapan na natin ang mga sagot. Ang option A, kung ito ang sagot mo, ayon sa DepEd Order 38 Series of 2020 na inilabas noong November 20, 2020, ang teacher ay maaaring mag-refund ng hanggang 300 kada buwan or kung halimbawang hindi umabot ng 300, maaari niyang i-refund yung actual na amount na nagamit niya para sa kanyang load expenses. Ito ay dapat na may koneksyon o ginamit niya para gawin ang kanyang trabaho related sa kanyang pagtuturo o DepEd works. Ang maaring mag-refund ng kanilang mobile expenses ay ang mga personal under a work from home arrangement sa DepEd Central, Regional Offices, SDO, or sa schools, whether permanent or under contract of service or job order status. In that sense, maaari nating isipin na ang letter A ay ang tamang sagot. Pero bago tayo pumili, basahin muna natin ang iba pang options. Kung ang sagot mo naman ay letter B, ayon sa DepEd Order number 17 Series of 2019, maliban sa Central Office personnel, Regional Offices, and SDO's personnel, ang school principal maaaring mag-refund ng kanyang communication expenses sa halagang 300 kada buwan. Pero makalipas ang halos isang taon, inilabas ang DepEd Order number 4 Series of 2020 para amyendahan ang DepEd Order na ito. Kasama sa mga pagbabago ay ang pag-allocate ng 1,000 pisong halaga ng communication expenses para sa mga school principals at ang 800 pesos na communication expenses naman para sa mga assistant school head. In that sense, iisipin mo na posibleng tama ang letter B. Pero, sa ating tanong, hindi natin pinag-uusapan ang assistant school heads o ang mga principal. Ang tanong ay tungkol sa teacher. So, dapat humanap tayo ng reference na patungkol naman sa teacher. Kung ang sagot mo naman ay letter C, wag mong isasagot ito. Malaking kontrobersiya ito dahil pinaghihinalaan mo ng pandaraya ang iyong curriculum chairperson. Ano pa ang halaga na siya ang dinesignate mo bilang curriculum chairperson kung hindi mo naman pala siya pagkakatiwalaan? In other words, kung ito ang magiging sagot mo, maaari pa kayo magkaroon ng misunderstanding ng iyong curriculum chairperson.
Kung ang sagot mo naman ay letter D, ayon sa DBM and DepEd Joint Circular No. 2 Series of 2021, ang lahat ng teachers ng DepEd na may teaching load ay maaari makatanggap ng 5,000 cash allowance na maaari niyang gamitin para bumili ng mga teaching supplies and materials. 1. For internet and other communication expenses, and for annual medical examination expenses, subject to guidelines to be issued by the DBM and DepEd. Ngayon, naiwanan na lang tayo ng dalawang options, option A and option D. Pero, itong provision ng DepEd Order No. 38 Series of 2020 tungkol sa 300 pesos na monthly reimbursement allocation para sa mga teachers na nasa work from home ay ipinasok na dito sa DepEd and DBM Circular No. 2 Series of 2021. Ito yung tinatanggap nating 5,000 pesos. In other words, hindi na natin pwedeng payagan ng teacher na mag-refund pa ng kanilang communication expenses in doing their job kasi nabigyan na sila ng allowance na 5,000 pesos. Kaya ang pagbabagong ito ay mababasa natin dito sa DepEd Order No. 35 Series of 2020 na ipinalabas noong September 2, 2021. At makikita na nga po natin sa scope nito na tinanggal na po ang reimbursement allocation para sa mga schools na una nating nabasa sa DepEd Order No. 38. Dahil dyan, ang sagot sa ating tanong ay letter D.